ngayon. Kaya kasi, ang dami kong kalaban. Ang dami kong isasabak ako sa sobrang gera na to, gera. Labanan. Tulakan. Ayan. Tulakan, hilaan. Alam niyo ba kung bakit ang tulakan hilaan? Kasi itutulak ko yung mga dumi. Ayan guys. Kung gaano kadumi yung sahig. Wala doon. Ayan, lahat yan. Kasi nag-dustorm kahapon. So, ang nangyayari, ito na ngayon. Ayan yung mga sahig, mga palangga. Kung gaano kadumi yan. So, alam niyo ba kung anong oras ko matatapos ito? 3 oras at kalahati. Ko matatapos hugasan itong bahay na to. Kasi mula dito hanggang doon sa likod at hanggang dito doon sa gilid. Kung gaano kalaki itong bahay na to, ganun din kalawak itong aking hugasan mula doon sa likod papunta dito mga guys. So, ganyan kahirap po dito sa Middle East pagka nag-dustorm siya. Ang pinakamasakit ngayon kasi ako lang mag-isa. Yung kasama ko ay isang Pilipina. Wala dito kasi pumunta sila sa farm. So, lagi na lang ganito. Every time na yung kasama ko pupunta sila ng farm, mag-uulan. Pagkatapos ng ulan, magda-dust storm. So, yung alikabok talaga guys, ayan, dikit na dikit siya sa sahig. So, napakahirap diba na ganito ang trabaho. Ganito ang trabaho dito sa Middle East. Ayan, kung napapansin niyo po. Ayan, kung gaano kahirap.
hanggang dito na lang po. Kasi matatagal na ako matapos. Pero ito na yung patapos na ako. Hindi ko, pero hindi pa